DJ Ruel. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast, www.DumangosMixClub.listen to my radio. Public warning, abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Dumangos Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Ovdaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Dumangos Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Sandi kang kamanya, parpatis ang kalibutan. Kami inyogig mapanatian. Mga ambahan nun na makalingaw sa tanan. Bata ka man o tigo lang. Dumangos Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Sigurado gid na ikaw malingaw sa mga sonata na ilagi na patugal. Kakaibagin na lain sa tanan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Sang Dumangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan. Nululupot sa pagpamati sa number one Net Radio FM. Sa among nga duhan. Manami ang mga DJs sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian. Ang number one nga Net Radio FM sa amon dughan. DMC Net Radio FM.
music your choice, your station. The official net radio FM. Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito kong napamatian. DMC Net Radio FM. The pride of Tumangas. Sa atong mga dukhan sila ang number one. DMC Net Radio FM. The pride of Tumangas. Sa aton mga dukhan sila ang number one. Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8:24 na sa gabi. Isagit kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa aton nga lingaw-lingaw sa bunga gabi. Okay, this is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Wala po na magtamag-ataw-hataw, magkiay-kiay sa mga gabi. Today is September 19, 2025. Kag medyo maulanon sa may Metro Iloilo. Kag sa may Metro Dumangas. That's why nga amon nga schedule nga mang tikwi dira sa may Managit. Wala madayon, Diyos ko Lord. Grabe nga plano nga makadto dira, no? Pero wala gid nagpasugot ang panahon. Pero it's not too late pa kay may buwas pa. Okay, habang may buhay, may pag-asa, no? Kapag may gusto, may paraan. Okay, so buwas kami da makadto. Nilagtan ni mga ako pro sure na buwas kay ang adlaw buwas malawig, no? Okay, so masukin natin sa bilog ng Iloilo, bilog ng Western Visayas, bilog ng Panay Island, Philippines, kag of course bilog ng Pilipinas, kag bilog ng kalibutan by our Facebook Live. So welcome sa aton nga hataw-hataw sa mga gabi. Okay, so Biyernes tumong, thanks God it's Friday. So buwas wala sang trabaho, kag wala sang opisina, wala sang klase. So pwede kita mga pulaw-pulaw sa mga gabi, no? As long arap pa kamudra, so sige ato nga program. So masukin man natin sa bilog nga Dumangas sa mga 45 ka mga barangays nga naga-silent monitor, naga-muni-muni. Labi na sa ating mga housing, dira sa may Bakay Housing, sa may Block 35 kag Lot 6 nga siyempre gina-replay aton nga live sa mini sound ni Franklin Jojo Sambilia dira sa may once again Block 35 Lot 6. Okay, base gusto niyo magpakayos ang mga guba niyo ng mga appliances, dala lang siya kay Good as Brand New ang inyong mga appliances pagpuli niyo. Okay, sa mga suki man naton nga pamati sa mga replay naton, no? Okay, kag base may ara ka mo mga celebration sa mga gabi, so just drop sa atong comment section. Para siyempre aton mabasa ang inyong mga shoutouts, wala sang bayad, base may mga birthday sa mga adlaw. May mga bunyag, kasal, debut, anniversary, kag even mga pagbulagay nga gusto niya ipalawag. Okay, pwede siyempre mapalawag nato, no? Just drop your greetings sa atong comment section kag wala sang bayad, nga kwarta ang inyong bayad. Siyempre, paki-share lang sa akong Facebook Live para damo makakita. Okay, para damo maka-enjoy sa mga gabi. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. So nagay-musimos dala sing lamang panyapon, alas 8:27 na, basi way pa ka mga panyapon, manlipat ka mo. Okay, pwede pa siyempre makaon, kag siyempre sa mga nagaula-ula dala sa ilang mga panimalay. Or kundi maka mga party sa mga Dumangas nga nagaula-ula, so magpulis ang temprano, kay basi mag-ulan pa karon, okay? Sige, so
By the way, akon nga galing nga Facebook Live, may alang nga replay sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic, Donoso the Third na. So, botsingon. Kung malawagan ka mo sa akon nga Facebook Live subong, malawagan man ka mo buwas sa YouTube or karon sa YouTube, no? Kaya may replay ako sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic, Donoso the Third. Kaya aton nga live, wala sang intellectual property. Wala sang intellectual property nga gina-play, no? So, botsingon. As long hindi ko pag i-delete aton nga Facebook Live, hindi madula ni Facebook. Kung madula man ni Facebook ato sa akon nga YouTube channel, no? Pwede ka mo ito maka-preview liwat. Okay, paki-donate lang sang like dito, kag of course subscribe sa akon nga YouTube channel. Okay, this is the moment acknowledge ko nag-donate sa ilo reaction sa akon nga Facebook Live. Of course, ara si Kagawad RC Ruling Dinglasa. Sa may barangay Manakit Dumanga, salamat gid Kagawad kag pasensya gid no, way kami da makalusot sa mga gabi no. Excited naman kami tani, pero daw wala gid magtugot ang panahon kay nag-ulan. May mga bot na naguro silingon nga wala kami nakalabot sa mga gabi. Pero hindi pa uli ang tanan Kagawad Rolling Dinglasa. Kalawig pa sang chimpo bus, no? Wala kami bus mga obra no, tingwaan ginamo makalabot dra as early as possible. So gina-call nyo dira, no? So ibutaan sa rep, hindi ka na pagimuson ang inyo dang lamisa. Kay boss, bunyagan nato liwat ang lamisa nyo. Okay, once again, pasensya gid kay Roxy Dinglasa Gaborne, no? Excited mga kami tani makatudira but alang-alang gid sa mo, no? Kay medyo nag-ulan. Medyo pag-abinan, no? Nagakuan mo kami, medyo nagagamay man nga, likaw man sa tawag balang nga disgrasya, kaya medyo madulong ko madanlog na. Kag siyempre may buwas pa naman, wala problema. Okay, salamat once again kay Kagawad RC Ruling Dinglasa kag kay Roxy Dinglasa Gaborne. Don't you worry, boss, ara kami dra. Pwede nga ni boss mga pita sa aga, no? Or kun na sa hapon, okay? Okay, salamat man kay Glenn. Ang Glenn Magbanwa dala sa may Barangay Hardin Dumangas, no? Nagbalik naman siya sa pagtamo sa akon yung Facebook Live. Dati ko nga suki before. Okay, ang iyang mini sound, ang Justin mini sound dala sa may Hardin Dumangas. Okay, pasigabong nga daw ang imong mini sound para mabatian nilang aton nga Facebook Live. Okay, salamat man once again kay Roxy Dinglasa Gaborne sa pag-share sa imong reaction. Kay Ray Matulin Ilagan dala sa may Barangay Tolosan Dumangas na nagabaligya sang manamit nga ice cream nga hindi tama ka cold. Ang cold yan, tsakto lang nga, hindi ka man mapaos, no? At siyempre sa Boroso nga mga ice cream dra, no? Basta gusto niyo mag-order, just contact lang kay Matulin Ilagan dra sa may Barangay Tolosan Dumangas. So, pwede niyo ma-PM si Ray Matulin Ilagan para sa Maswa Boroso nga ice cream. Okay, salamat man kay Evelyn Bandirado Palma sa pag-share sa imong reaction. Kay Evelyn Dila, kay Ma'am Jeneline Donoso Dibel, sa may Barangay Tolosan Dumangas. Kay Greeny Boy Gabawa. Okay, so para mo pala na nag-donate sa ako ng reaction sa ako ng Facebook Live. Okay, ang Goro, digay pa nag-huya-uya pa, no? Okay, so this very moment, so manami ako sa ato mga suking na nakatutok sa ato sa bunang sila mga greetings. Okay, unagin si Ray Matulin Ilagan dra sa may Barangay Tolosan Dumangas sa Maria. Shout out DJ Beck. Okay, once again shout out ng bongga-bongga kay Ray Matulin Ilagan dra sa may Barangay Tolosan Dumangas. Kag siyempre nagabaligya sang saboroso nga ice cream. Just PM lang sa iya. Okay, from Roxy Dinglasa Gaborne. Mayad nga gabi sir, pa-shout out lang da gali si Kagawad RC Ruling Dinglasa. Also kay Daryl Distua, Boni Kapukaw, Ryan Carlo Casabuena, ari kami sa balay. Sir, ready na di adaad ang lamisa. Okay, wala problema, hindi ani pagpilang lamisa, hindi ani pagimusa kay boss ara kami dira, no. So, malawig pang chimpo para nga magkakita kita. Ano ta kay ti nagasungod ang langit, no? Sige lang ha. Mungkin na may mga rason man guro nga kami nakalabot subong. Pero pastinguan ginamon, okay? Okay, from Glenn Magbanwa, good evening sir. Shoutouts lang sa mga grupo sa San Miguel. Okay, ara si Arman kag si Jewel. Okay, sa San Miguel naman kami nag-obra. Way ka na to sa may Ruas City, no? Graduate ka na to guro sa may Ruas. Okay, salamat gid kay Glenn Magbanwa sa pag-join sa akong Facebook Live. Okay, shoutout pa kuno kay Migo Jojo Sombilia. Kaya ranang imong amigo nagatamwa.
Okay, from Franklin Judge sa Villa Junior, good evening DJ Vic. Kag sa tanan nga mga nagapamati, okay, man gabi man sa imo. Sa imong family circle, kag siyempre sa imong ex-girlfriend dira nga nagatamo man subong, si Mary Grace Divina Gracia Diloso. Okay, salamat man sa pag-support. Araman si Nova Villa Altar Piña de Vera sa may barangay Hardin Mangas. Okay, good PM sir from Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, may gabi man sa imo. Kag sa mga kagrupo, okay, from Roxy Dinglasa Gaborne, gaula-ula na di sir. Doon ka namin iapas daw. Galikiti daw gabi na. Okay, boss Okay, rin di boy, gabawa, may gabi sir. Shout out lagali sir sa mga grupo ko nga CED or CED gimana managit chapter. Okay, anong meaning sang CED ni Boy Gabawa? Ari kami sa balay ni Migo Roxy sa ila balay ang grupo. Okay, boss, balik ka muda. boss maganda makita ay, no? Okay, once again, salamat kay Rini Boy Gabawa. Yudi kaka, dramolet kid. Okay, no problem, good sir. From Roxy Dinglasa Gaborne, anytime. Okay, boss na gani. Sigurado na, boss. Sigurado na boss, okay? From Nova Villa Altar Piña de Vera, good evening, sir. DJ Vic, pa-shoutout sa amon ni Arnel de Vera. Advance sa amon wedding, boss, tomorrow. Wedding your anniversary. Abi, clear be, wedding or wedding anniversary, boss. Ay, kung wedding nyo, makatukod daw, boss. Galing kayo mapamanagit ko, boss. So, ugto lang kamoy, no? Pati daw piyo ba? Okay, so sa amon wedding, boss, tomorrow, kay sa akon nga family subong, dari naga-ululupod subong. Okay, sa akon pa sa Antiki, salamat gid DJ Vic, panyaga lang kamo. Di, boss. Ay, tiyan, kasal nyo gid man, boss? Okay, once again, so advance happy wedding to okay, to Nova Villa Altar Piña de Vera, kag siyempre kay Arnel de Vera. Okay, boss, wedding ako no, boss. Kag aram ako ng pamilya nga sa Antique. Okay, panyaga lang di sir, boss. Okay, ara na, may libre ba sa akong panyaga? Okay, try ko lang, boss, kay balan mo kon Sabado. Kag Domingo, medyo damo man ako sa mga transaksyon, no? Tingwaan ko lang makalusot, no? Kung di makalusot, malabay lang ako daw, boss, kag mamito. Okay, hindi ako makapabanwang, hindi daw makalabay sa imo, no? Okay, from Kagawad, Rolling Dinglasa, sir, good PM. Gusto man tani ni Sir Alex Dikinya, malantaw man sa live mo. Kaso, hambal ya 4 to 5 hours ang diferensya subong sa iya to. 1 AM sang kagaon. Wala problema, ma-replay, boss. I-replay ang boss na wala problema. I-replay sa Facebook, replay sa YouTube. Okay, so itamyo na to siya. Okay, so happy listening to Sir Alex Dikinya, ato subong sa New Zealand. Okay, so regards sa imo da, sa imo nga ex-girlfriend nga si Jackie. Okay, so hoping nga makaapas kami dala, no? Kaya gusto man namon makasakay sa baka. Okay, sa baka, galing kayo mag-apas kami da. Kaya wala kami sa budget, baka hindi matuloy. Okay, once again, so happy listening to Sir Alex Dikinya. So, tanaw ka lang sa akon, yung replay sa akon yung Facebook Live. Okay, from Franklin sa Sumbilia Junior, good evening DJ Vic, shout out ko lang gali sa amigo ko kay Glenn Magbanwa, kag sa tanan nga tagpalamati mo, kag sa imo man DJ Vic, kag sa kay ma'am. Okay, so wala gid problema. Salamat gid once again kay Franklin Sumbilia Junior nga nag-replay sa aton nga Facebook Live. Laban-laban, boss, masigabong naman da. Okay, sa mga suki nato dala sa may Bakay Housing, na mga grupo nato dala kay Mama Doms dala sa may Block 35. Also si Idol Katupang Jun or si Juno Vasquez. Okay, kasama ko naman estudyante dila, no? Nga nag-pulo pamati man dahil sa pulo palibot. Sagit ka may daan nga morning sa inyo para buwas kag mayang gabi subong kung nagapamati ka mo. Okay, si hambal ni Rini Boy Gabawa, Caucasian Ethnic Division. Okay, sa manas ko ng meaning niya sang CED. Okay, Caucasian Ethnic Division. Okay, so may lang pag-ula-ula da sa inyo. Kinyo lang kag halong-halong lang sa pagpulik ay ka mga layo sa balay nyo. Ang balay nyo inuray lang. So layo ang pulian nyo. Okay naman si Bikoy, bata ni Maling. Naman naman mas sponsor sa mga uniforms ang mga DJ sa may
DMC ni 3GFM kagang uniform sa ngaranista naton. Basta isa daso nga Domingo maharana na kami. So prepare na da Brad Bicoy. Ang imong uniform may logo sang antique. Okay, printing shop or full sublimation. Basta kasi mag-avail sang sublimation nga ginaobra siyempre sa antique nga suwabe nga paghimo. Try lang ang antique printing shop full sublimation. Okay, so just contact lang si Bicoy, Bata ni Maling. Pwede man makontak ako kay patigayon ng taka mo, wala ko 10%. Kag siyempre, pwede sila makadeliver within Panay Island, okay? Just contact lang. Okay, salamat man kay Sarhil Docdosel sa pag-donate sa imong reaction sa akong Facebook Live all the way from Barangay Talasan, Mangas. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tutukan. Okay, kag kay Franklin Jujo Sumbilya. Okay naman si paring Junior Rosario dahil sa may Barangay Barangay Bakong Dumangas. Nagpapamati man sa ating Facebook Live kag regards sa imong family circle. Especially sa imong ex-girlfriend dira no kag of course kay kay DJ Vinos or si Ma'am Lizer Joy Rosario. Ang sikat mga DJ dati sang RCFM 103.5 kag Short FM 101.5. Okay, ano man sa may Barangay Bakong si paring Noy Pilipiesta nga naga-silent monitor kay naga-muni-muni dira. Regards man kay paring Boyet Militar. Okay, salamat din sa pag-support sa akong Facebook Live. Ano man si Justice Simpas Brandes all the way from Barangay Bantod, Pabrika, Dumangas. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tutukan. Walang magkakatulad, walang magkakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third. Salamat man kay Nova Villa Altar Piña de Vera sa pag-share sa akong Facebook Live. Also kay Kagawad Rolling Dinglasa. Salamat sa pag-share. Also kay Ray Matolin Ilagan. Okay, kasi iban pa nag-share nga daw hindi ko pa makita pero may nagwa din nga may nag-share, no? Also si Roxky Dinglasa, good morning. Salamat din sa pag-share sa akong Facebook Live. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyog hanggang magdamagan. Lasapin ang saya ng bawat tutugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Okay, for the meantime, sumatawa-tawa tayo na mag-i-i. So, base may mga shoutout ka madra, just drop sa itong comment section para mabasa ko anytime. Okay, for the meantime, so mamati kita sa itong mga exclusive ng mga dance mixes. Dali lamang sa the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Kaya siyempre ka po dyan nag-iisang mix master sa Dumangas. Okay, ini si DJ Vic Donoso the third. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public maintenance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syahid ang mabayan sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada.
Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni Ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, uwi daya. Kay si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga Ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masakot ta. Bayle lang, wala damo ah. The public may dance. Mga gabi sa akon nga cute, kagwapa siyempre nga estudyante sa may Sapaw Elementary School nga si Andrea Miss Donoso. Okay na akong maparyente, kag siyempre estudyante man sang Sapaw Elementary School. Okay, salamat gid once again kay Andrea Miss Donoso. Okay, shout out ang bongga-bongga kag sa imo lang nga family circle. Clean Jojo Sombilia Jr. DJ Mars, Cupid. Remix! Thank you. On the mix. On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso. The third. The Humongous Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. San Juan Remix. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle, syagid ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. San Juan Remix. Mayang gabi kay bro namon Rinar James Burato. All the way from Barangay Ermita, Dumangas. Salamat good bro sa pagtamo. Okay, mayang gabi man kay Angela Marie Hinoba. Dura sa may Bakay Housing. Okay, regards sa imo ng family circle. Sa imong daddy kag mami. Of course, kay Mark Edsel Hinoba. Okay, so from Glenn Magbanwa, shout out kay Jojo Sombilia. Wala ako nakalakat sa Bakay. Kay Sako Gid. Okay, pwede man na buwas. Kay buwas di off sa nag-obra, no? So pwede kang buwas makalagaw-lagaw. You are listening to Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso the third, DJ Michael.
Okay, from Rinar James Di Palobos, madamo gid nga salamat Bro Vic. Okay, so wala gid problema. Salamat man sa pag-share sang info sa results sang STL. Ano ganing ngalan sa imo dang outlet? Paki-send me para malawag nato ng imong STL outlet sa may okay, sa may Dumangas Public Market, no? Do paglabay ko daw wala ko na mulalong sa ngalan. Mas manami gid may ngalan, no? Basta sa tubangan lang isang Ruslim sa may tabok, no, sa may Dumangas Public Market. Okay, si kasin ko Raf Donoso. Welcome sa aton nga dance party mixes. Ay, aragoy. Saka na return. During its all time, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. You got it all, believe it. When you go get a hold, if you go to the bed, tell me that time to do it. 'Cause this is a it's time for Africa. It's time for Africa. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda uy daya kay si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta, bayle na ulat damo. the public may dance. It's time for Africa. Sound system. It's time for Africa. It's time for It's time for Africa. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love
love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power Beats Club. DJ Saint John. Power Beats Club. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig DJ sa'yo. Saint John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ Saint John Remix. Okay, from bro Rinar James Di Palobos. Bro, pwede ma-shoutout ang suplad akong si Rewin Joy Di Palobos. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Rewin Joy or si Rewin Joy Joy Di Palobos. Okay, si mo siyempre mabuot nga daddy nga si Rinar James Di Palobos. Okay, salamat gid bro sa pagtamwa kag sa pag-support sa akong Facebook Live. Lang akong umibig sa'yo. Okay, sa mo da nga ex-girlfriend, no? Para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power Beats Club. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Power Beats Club. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig DJ sa'yo. Saint John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Itaas ang kamay at sabit ay sumabay. Itaas ang kamay at sabit ay sumabay. Itaas ang kamay at sabit ay sumabay. Itaas ang kamay. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Yudi Kaka. Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? It's P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Donoso. DJ Donoso. The third of the Us Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras natin is 9:11 na sa gabi. Okay, po yung tara nakapanyapo na. Okay, naka-settle down na sa ilang mga panimalay. Okay, sa mga way nakapuli, puli na. Kag magpangimos-imos, no? So, ang atong mga estudyante sa mga pwede makapulaw-pulaw gamay, kay wala bas ang klase. Okay, malingaw-lingaw ka mga gamay sa inyo ng mga cellphone. Pwede makamuna makatanaw sa mga mga pelikula or mabasa-basa dira, no? Sa may Google.
Or makahimo-himo ka mo dira sang video nga VO3. Okay, para maka-enjoy mga mo. Okay, this is the moment. So, acknowledge kaliwat ang nag-donate sa ilang reaction sa ako ng Facebook Live. Okay, ang estudyante sa may Sapaw before, nga si Syra Arisgado. Okay, all the way from Barangay Sapaw sa may Purok 3. Okay, sa may sitio. Okay, sa may Pangpang Bakay. Okay, salamat din sa pagtamwa. Arama si Judel Banya sa may Barangay Sapaw, Sitio Naluuyan. Also si Lourdes Evangelista Kiambao Gisto. Okay, salamat man sa pag-support. Kag si Jonathan Itablan sa may Barangay Talusan Mangas, si Raymond Tuto Bayog. Ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso. Also si Angela Marie Hinova, si Labras Farm, Manok Tinuslok, si Balon Brands. Okay, so para man na nagdugang sang ilang reaction sa ako ng Facebook Live. Okay, from Lourdes Evangelista Kiambao Gisto, hello DJ Vic, mayong gabi. Okay, mayong gabi naman sa imo kag sa atong mga paryente dira sa may Cotabato City. Ang bawat drop ay napakasarap sa dance floor. Okay, sa mga kagrupo ko man sa may All-Star Riders ng Mangas, isagid ka may nga gabi sa inyo tanan. Okay, si bro namon Richard Manyapaw. Si Bro Topi or si Sir Chris Buenavista sang Dumangas National High School. Also si Rapi Sales. Si Bro namon Stidler Nasyongayo, si Sishin Nasyongayo. Also si Rocky Sigura. Okay, si Kagawad RC Ronin Ninglas, ang member man sang All-Star Riders Dumangas. Si paring Bernard Jun Mosquida. Okay, of course si Bikoy, bata ni Maling dala sa may Lawa ng Tiki. Ngayon, nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Are you looking for exclusive music and dance party mixes? Just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share, like and click the notification button for more updates. Rason ko ba?
Let it, leave it. This is the mix worth waiting for. This is Dos Latos. Mix go on.
Basta Team Salad, the best. Basta Negros, idol. Get ready to party together with NMC Boys, the best. Feel the beat. Feel the music of Negros Mix Club. DJ Fretmark Remix. Negros Mix Club. Tuwad lang tawang taang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday bika lang tawang taang imong hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. DJ Fretmark Remix. Ako kilala isa ka gwapang nga dalaga. Na pirmilangga pagkuhit sa lalaki. Hindi lagid mapunggan ining kalangsang barat yagon. Sa adlaw-adlaw na lang lain ang pulidon. DJ Fretmark. Isasad ko kades may mapaskog nga ugayo. Sa pihak sa Basta Team Salad, the best. Day, pag may nagsiling inday, tuwad lang tawang taang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Negros Mix Club. Inday bika lang tawang taang imong hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Basta Negros, idol. DJ Fretmark Remix. Negros Mix Club. Kay nga mapisan kag masaligang sang tanan. Wala isyu kundi panglutgot lamang. Permi mo lang makita nagatuwag sa higadalan. Sang sa tindahan sige patay luhod lapang. Inday tuwad lang tawang taang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Negros Mix Club. Inday bika lang tawang taang imong hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Basta Negros, idol. DJ Fretmark Remix. DJ Fretmark Remix. Basta Team Salad, the best. Basta Negros, idol.
damo bisita, puro law ay ilay tsura. Ganiin ang palko si tatay, gatay, wapo kita. Wapo kaya tatay, wapo kaya tatay, wapo kaya tatay. Kapi walay nini Gani inlihog ko si tatay Ngama initubi Initutay tubig Initutay tubig Initutay Initutay tubig Initutay Initutay tubig Initutay Initutay tubig Lay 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 Kapi walay nini Gani inlihog ko si tatay Ngama initubi Initutay tubig Initutay tubig Initutay Initutay tubig Initutay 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 Lay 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 You won. DJ U1 Brian. Gamo giyapon bisita Mainom kapi walay nini Gani inlihog ko si tatay Ngama halaini Halaini tunay Halaini tunay Halaini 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 tunay Halaini Halaini DJ U1 Brian. Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web.
This program is brought to you by ANR of Daki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Batadan, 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 batadan. Alam mo ba, mahal mo na, wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan, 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 batadan. Alam mo ba, mahal mo na, wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan, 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 batadan. Alam mo ba, mahal mo na, wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan, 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 batadan. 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 Alam mo ba, mahal mo na, wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan, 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 batadan. Alam mo ba, mahal mo na, wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan, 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 batadan. Alam mo ba, mahal mo na, wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan, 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 batadan. Batadan. Batadan.